Kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Cherry's Secret File. Si Cherry na napansing iba't ibang lalaki ang nakatikim sa kanyang mama. Nakakaloka naman kasi yung pa-title ni Cherry. Ang title ba naman ng kanyang secret file ay nakatikim ng iba't ibang lalaki si mama. Yung pala, when we say nakatikim ng iba't ibang lalaki, nakatikim siya ng iba't ibang klaseng pagmamahal mula dun sa iba't ibang lalaki. So yung tatay niya, yung klase ng natikman ng nanay niya dun ay sakit. Kasi imaginein mo, iniwan sila, 1-year-old pa lang siya. Tapos doon naman sa pangalawang tatay-tatayan niya na si Tatay Pong, ibang klase din naman yung naramdaman nila na sakit doon. Iba yung natikman nila doon. Sa una lang okay, pero kalaunan, hindi na pala. Tapos, nagkaanak pa sila. Tapos iba't ibang lalaking dumaan. Hanggang sa ito na nga si Tatay Ben. Si Tatay Ben na ngayon ay may sakit. Ano kayang sakit ni Tatay Ben? Basta ang nabanggit lang dito sa ating secret file is na stroke at unti-unti nang nagde-deteriorate ang kanyang kalusugan. So I hope gumaling itong si Tatay Ben and I hope na magkita na sila muli ng ating secret file sender. And this Father's Day ay binabati po ng ating secret file sender ng Happy Father's Day ang kanyang Tatay Ben na hindi niya kadugo pero ramdam naman niya mula sa kanyang puso ang pagmamahal nito higit pa sa isang tunay na ama. Imagine nagkita sila ng papa niya, yung talagang legit na tatay niya, biological father, pero wala siyang maramdaman. I think nangyayari talaga yun. Yung mahal na mahal mo dati pero ngayon hindi na. Charot with the rot. Iba pala yun. Yung akala mo kapag nakita mo na yung tatay mo parang masasagot na lahat ng mga tanong mo na bakit kaya nangyari lahat ng yun? Tapos akala mo magiging okay yung relationship ninyo. Yung akala mo may panibagong simula para sa inyo. Pero hindi pala, Pag masyado nang lumalim yung sugat, pag masyado nang tumagal yung panahon, naiwan na ganun yung sugat na hindi na naghilom, parang you just have to leave it like that. Kasi wala ka naman talagang maramdaman. At bakit mo pipilit, di ba? Kung wala ka naman talagang maramdaman. So, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Darwin. Cherry, hilakbot ang naramdaman ko sa ginawa ng mama mo. Iba't ibang lalaki ang naging jowa niya. At ang mas masakit pa, masaya siyang makita na kayong mga magkakapatid ay nakikita iba't iba ang lalaking nakakasama niya. Buti na lang ay nagtagal sila ni Tatay Ben. Yun lamang po, maraming salamat. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si JP. Magandang kwento ni SF ngayon. Para sa sender, nirespeto kayong mag-ina. Kala ko kung ano yung natikman ninyo eh. Naging mabait din naman pala siya sa inyo. Suklian nyo na lang bilang pagtanaw ng kabutihang ipinakita ni Tatay Ben sa inyo. Yun lamang po, happy Thursday. Ingat po from Tambay Love. Eto pa sabi ni Jason, swertihan talaga kung makakakilala ka na magiging tatay-tatayan mo. Salute sa mga fathers or mga stepfathers na ibinibigay ang lahat para sa mga anak o anak-anak nila. Pero swerte ka sa Tatay Ben mo dahil ibinibigay niya lahat ang para sa inyo. Sana'y gumaling na siya. Ito pa sabi ni Matt Steven Vito,
Isang maulang gabi, DJ Rocky. Happy Father's Day po sa lahat ng mga tatay at sa papa mo, DJ Rocky. Para sa ating letter sender na si Cherry, kung naging malas ka sa tunay na ama, meron namang pumalit at nagmahal o patuloy na nagmamahal sa iyo ng totoo na bilang ama. Shoutout po kay Jason Vito, Baby Lynn Celestine, TJ, AJ, Pikachu at sa asawa ko si Charlene. Maraming salamat po. In fairness naman may pangalan pala talagang Pikachu. Eto naman sabi ni Charles, iba rin ang mama mo, nakatikim ng iba't ibang pagmamahal ang nanay mo sa iba't ibang lalaki pero mas tumagal pa rin si Tatay Ben. Hopes and prayers para sa Tatay Ben mo o tatay-tatayan mo. Akala ko talaga kung ano na yung tikim na yun. Actually, ako din. Akala ko kung ano na yung tikim na yun. Very anyway, marami pang nag-comment sa ating secret file for tonight at ang mga nasasabi lang talaga ng iba ay ang pagiging ama ay hindi nasusukat sa dugo kundi sa puso. True naman. Hindi kailangan ng dugo para maramdaman ang pagmamahal ng isang ama. Ang isang ama hindi nakabase sa kung sino ang nag-anak sa'yo o sinong dugo, kaninong dugo ang dumadaloy sa ugat mo, kundi sa kung paano nagbigay ang taong to ng gabay at pagmamahal sa inyong buhay. Yung mga sakripisyo at yung malasakit ng isang ama na kahit hindi si Tatay Ben ang biological father ninyo, naging bukal ang kanyang pagmamahal sa inyong magkakapatid at sa inyong nanay nang walang kahit anong kondisyon. Imaginin po ninyo, maraming single moms ngayon. I think statistically dumadami po yung single mother ngayon. And meron pong research about it na dito sa Pilipinas, dumadami po yung mga single mothers out there. And normally, ang isang frustration po, and isang worry ng isang single mother is that makakahanap pa kaya siya ng taong magmamahal sa kanya ng buong buo. And aside from herself, ang iniisip niya yung anak niya o yung mga anak nila nung una niyang minahal. Siyempre, dala-dala niya yun. Bit-bit niya yun. At hindi pwedeng baliwalain yung parte na yun na dapat kung sakaling may magmamahal sa akin ulit, tanggap din kung sino yung mga anak ko. Kung ano yung mga anak ko. And I remember watching the vlog of Zainab in Ray Parks. O, napapanahon to Sabi ko doon, wow. This is the kind of love na understanding. Love na hindi nanghuhusga. Klase ng pagmamahal na tapat na totoo lang. Na hindi tumitingin lang sa panlabas na anyo. And this kind of love encompasses everything. Greater than all the disappointments, the pains, the rejections, the past. Yun yung na-realize ko dun sa panonood ko ng vlog ni Zainab. So Zainab is a single mother. And then she met Ray Parks. Wow. And ngayon, saya-saya nila. And every time na binubuka ni Ray Parks yung bibig niya, parang sabi ko, ibang klase naman tong taong to. Christ-centered kind of relationship. And you know, and you will feel na kapag nagsasalita tong taong to, alam mong nasa kanya yung may wisdom, nandun yung guidance ng Panginoon. Ganun. At kapag makatagpo ka talaga ng ganong klaseng tao, na hindi lang yung mismong partner niya yung mamahalin niya, kundi pati yung mga anak, aangkinin niya na parang sarili niya rin, wala ka nang hihilingin pa. And sadly, yung buhay talaga ng tao may hangganan. At sa ating secret file sender, yung Tatay Ben niya na nag-alaga sa kanila, nag-aruga, nagtuwid ng baluktot niyang pag-iisip nung bata pa siya, may sakit. Ganun siguro talaga pag mabait, no? Nagkakasakit. Kaya dapat maging masama na lang ng onte. Charot with a rot. And hopefully, tumagal pa siya sa mundong ito. Kasi ang sarap din na iparamdam dun sa taong tumulong sa'yo o
paramdam sa'yo ng pagmamahal, nang walang kahit anong kondisyon, panghusga at kung ano-ano pa. Paramdam sa kanya yung kaginhawaan na nararapat din para sa kanya. Yung ganon. Tumulong para sa mga gamutan. Tumulong para ma-extend pa yung buhay. Yung ganon. So, baon-baon mo, secret file sender, ang pagmamahal ni Tatay Ben habang buhay. And I hope na yung mga kabisyo natin out there na nakikinig ngayon na merong mga stepdads, i-appreciate natin sila. I-appreciate natin kung talagang tinuturing nila tayong anak. Tinuturing na nakadugo, na walang halong pag-iimbot. Dahil hindi man sila yung tunay ninyong ama. Yung pagmamahal naman na ibinibigay nila sa inyo, sapat na para ipakita na sila ang inyong tunay na ama sa puso ninyo. Siya, si Tatay Ben, ang tunay na ama sa iyong buhay. Sender Cherry. Pero ito medyo advice ko lang po sa lahat ng mga single moms dyan. Pag hindi pa kayo sure na magtatagal kayo ng lalaki, huwag nyo munang pakilala sa bata. Ang confusing kasi, imagine ninyo, iba't ibang lalaki na witness ng ating secret file sender. Kumbaga growing up, sino-sino kaya itong mga lalaking to? So pag hindi pa sure, hindi pa talaga naikakasa na eto na yon, wag nyo munang pakilala kung hindi pa 60%, diba? Wag munang pakilala, wag munang ipahalubilo sa mga bata. Protektahan ng mga bata kung pwede lamang. Tapos kapag medyo sigurado na, nag-insist yung lalaki na poprotektahan yung bata o kaya magiging ama o kaya tatanggapin o tsaka mo pakilala, hindi yung kung sino-sino, pinapakilala agad. Malilito yan eh. Bata pa lang, nalilito ko pa lang kung sino tatay mo, diba? Charot, darot. Anyway, sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I could say PRBS and Bathroom Break. Kasama nyo pa rin si DJ Raketera. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang Top Secrets. This is Cherry's Secret File.